ko, grabe. Good night, matandang Cherry. Good night. Opo, kuya. Wala. Hindi po. Opo, tay. Wala. Good night. Sila. Opo, kuya. Wala. Hindi po. Maris. Ako pa ngayon. Ako din. Likod ko. Gusto mo, Jane? Nope, bukas na lang. Namad na ako. Natakot siya kayo. Nope. Sarap ba, Ate Cherry? Ang sarap, grabe. O, ayan, dahil lights out na. Thank Good night, you, guys. baby. Papatay na ako ng lapel. Good night, Pete. Good Night night, po, Baby Manalo. Cherry. Good night, Joshua. Matulog ka na. Good night, everyone. Kung ayaw mo bukas, ikaw mapukpok, okay? Cool. Tara, chill. Sarap, pare. Wala eh. Hindi ganyan eh. Huwag mo nang asahan. Good night, guys. Night. Babatuhin kita na tulog ka na. Mapakindot-kindot pa rin. Good night, everyone! Pag di ka pumikid mo kita patatali ko rin sa may bangko. Good night, everyone in the team. Grabe, ang sarap. Naglago to kay buto ko, ha. Parang may galit sa akin yung sarap ng pakiramdam, eh. Good night. Patay ko na lapel ko, ha. May lapel. Asa na may lapel? I can see the eye. Parang ano sa blue nila. Ang cute na. Pagod na ako sa... Buling-buling na ako sa